Hi, Kuya Rinaldo, Serafin. Shoutout sa iyo, salamat. Motivation video. Galap shoutout. Thank you. Bakit walang ano? Add as moderator. Thank you so much. Thank you so much, guys. Shoutout, Kuya Rinaldo. Kamusta, Kuya Rinaldo? Shoutout sa iyo.
Okay lang po, Kuya Rinaldo. Kayo, kumusta po? Nasa Giwan po ako, Kuya Rinaldo. Giwan Eastern Samar. Hindi counted yung ano nila, silip lang. Kasi WH yung kailangan ko. Nag-mute lang ako, maingay yung anak ko eh. Right. Nakamute ako kaya nanonood yung anak ko, maingay.
Thank you, kuya. Lever, Flugos, Bato. Shoutout sa'yo. Salamat. Ikaw to, Kuya Serapin, no? Kung ako. Ikaw pa rin yan, no? Gawindas, shoutout. Sino to? Sino ikaw? Salamat.
Kuya Serapin, ikaw din yan eh. Gabenda, shoutouts tayo. Sa'yo. Oh, bato lang nga hindi bato lang Tagalog, hindi ata eh. Ingay ng aso. Init, kuya, dito. Maulan ba dyan? Dito sa amin mainit. Anong ano pa yan, yung sa Baguio, di ba? Dito ano na, yung nawala na siya. Hindi na siya maulan. Nung isang araw lang, umulan dito. Tapos yun, mahangin. Dahil sa Baguio. Diyan pala ngayon yung ano, sobrang ulan. Ay, ganun. Baha na pala dyan. Buti dito ano. Wala na. Hindi na maulan. Mainit na.
Jude, thank you. Shout out sa'yo. Kuya Serapin, oo po, pag makompleto na, apply ulit. Pero wala pa. Matagal pa. Matagal ulit. Romel Mercado, shout out sa'yo. Thank you. Mga alagad to ni ano no. Mga alagad mo yan, Kuya Rinaldo. Marjorie, ayaw gud pagpa-music. Bata. Ganon din sa'yo. Thank you. Taga-asa po kayo. Joshua Garcia. Thank you. Taga-asa po kayo. Taga-Samar. Sabay ganun. Taga-Samar ako. Ikaw, taga-saan ka? Aray ko. May channel ka ba? May channel ka ba ano? Ay pagpa-music Marjorie. Ay pagdako kay magkuha na kita. Ay Batangas City. Ay ko. May channel ka ba ano? Joshua Garcia. Ibaba mo. Baba mo yung bahay mo. Babay mo yung bahay mo para ano. Ayan si Kuya Rinaldo Serapin. Para magkaibigan kayo. Joshua Garcia. Comment ka sa ano sa iba kong video. Para mapuntahan kita. Joshua Garcia. Comment ka dun sa kahit sa short video ko. Para madali kitang hanapin.
Ano, pahanap nga po ng kachat. Sabay ganun. Kachat yung hinahanap mo, wala naman akong kakilalang ano, single. Puro double. Puro na double, wala nang single. Ikaw, Kuya Rinaldo, mayroon ka bang ano, single? Mayroon ka bang kilalang single dyan? Naghahanap si ano, Joshua ng ano, kachat daw. Wala siguro tong magawa. Naghahanap ng kachat. Motor na single, mayroon host. Ayan, Joshua, mayroon siyang motor na single. Single mom? Wala ata, iwan. Wala akong kilalang single mom. Puro double. Parang kilala kita, Joshua. Joshua Garcia. Parang nakilala na kita, Joshua. Parang kilala ko yung ano mo, yung pangalan mo tsaka yung apelyido mo. Taga Samarliti. Baka kilala nga kita, Joshua. Nakikilala ko yung pangalan mo eh. Tsaka yung apelyido mo. Baka auntie mo ako. Charot. Auntie. Baka ako yung auntie mong nawawala. Ano, Kuya Rinaldo? Baka ako yun. Nahanap mo. Nahanap mong auntie. Yung nawawala. Ano? Sally Bubun. Anong Bubun? Sally? Sally yung pangalan. Sally. Hindi ko na. Pangalan niya, Sally. Hindi ko maano yung ano niya. Hindi ko maano yung... Mayroon akong saling kilala dito, pero hindi naman ganun yung apelyido niya eh. Bubun. Bubun yung apelyido niya. Hindi yun ang ano, apelyido niya. KISSNG, thank you so much. Shout out sa'yo. Wala po kayong pamangkin na pwedeng makachat. Sabay ganun. Pamangkin? Wala. Puro ano na yun, puro double. Wala nang single. Hi, MGKSIS. Okay, ISS. Ngayon ang anak ko. Wala na akong ano. Puro mga ano na, may mga asawa. May mga boyfriend na yun.
Yung wala pang boyfriend, yung baby pa. Baby pa. Anak, nako, yung mga anak ko rin, may mga na rin. May mga kachat na rin yun. Hindi na rin available. Puro na may... hindi na sila available daw. Ano daw Facebook mo? Sabi ng anak ko, lol. Pasaway. Tawang-tawa si Kuya Rinaldo. Kuya Rinaldo, sige, tawa ka lang dyan. Ano ba niya? Secret. Joshua Garcia. Ano, sila na lang maghahanap sa'yo. Ano daw yung pangalan ng Facebook mo? Fuck you! Soy. Nag-mute ako kasi maingay yung aso. Nagtatakulan na. Ay, Joshua din Garcia yung mo. Sige, isi-search na lang daw nila.
Sige, salamat Joshua. Bakit kuya nakatawa ka dyan? Hirap kasi dito internet din kuya, kaya minsan lang ako makalive. Wala eh, hindi na ata ako, hindi na, wala nang pag-asa makabalik. Ano kasi yung pag, pag ano, makakabalik lang ako doon kung ganun pa rin yung amo ko dati. Ayaw ko na pumunta doon pag hindi ako sigurado sa ano ko. Pag hindi ako sigurado sa amo ko.
Ano ba yan? Bakit ako nag-pain? Wala naman akong dapat pin dito. Kuya Serapin. Bye, kuya.
Sleep ka na, Kuya Sir Pain.